Arestado ang isang lalaki matapos na ireklamo ng kanyang mga kabarangay dahil sa pagpapaputok umano ng baril kapag ito'y nasa impluwensya ng alak. Alas 10:30 ng umaga nitong Miyerkules nang arestuhin ang suspect na si Rento. Hindi niya tunay na pangalan, 38 anyos, may-ari ng maliit na tindahan ng prutas at gulay sa residente nito sa Purok 3, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. Ayon sa Daet Municipal Police Station, hinuli ang suspect sa bisa ng isang search warrant kung saan na-recover ng mga otoridad ang isang di-rehistradong kalibre 45 baril, 2 pirasong steel magazine at 14 na piraso ng live ammunition. Possible na marami siyang kaaway or pinuproteksyonan niya yung sarili niya sa any eventualities na pag sakali lang na maalanganin ang buhay niya. Yun ang kaya nga siguro nagkaroon siya ng armas or siguro sa pagyayabang o pantakot. Kaya yun nga ang nangyari sa kanya sa kagarapal na pagdadala niya ng illegal na baril, nagkaroon siya ng problemang ganito mas mabigat. Matagal na rin umanong minamanmana ng mga otoridad ang suspect na dati nang nasa drug watch list. Wala kaming record dito, pero tinitingnan namin sa ibang lugar, baka meron. Pero dito sa Daet, wala tayong record na na-arrest na siya. Nasa kustodiya na ng Daet MPS ang suspect na maaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 1059-1 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.